What you're about to see were our words during our catechetical activities. Catechetical Formation at St.Jude Thaddeus Parish, September 1st, 2022. This is Eda's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Eda's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Eda's Vlog. Let me share with you my world. This is Eda's Vlog. International Theological Commission is our document entitled sa topic pa lang, sa lana. Kung sabihin talagang kinabahan na kung magtarang. Okay, and then the other one is about Mary. So that is really another semester. So, but I decided just to limit ourselves so that they come overload ng mga data. And probably we just do the Marian in view of the fiesta. Of the Father to the Son. There is the inspiration of the Spirit. Yeah, inapot siya, Spirit coming from the love between the Father and the Word generated or begotten, we have the Spirit. Growth. Namasin pagkaayanan sa termen kunin, kumpil. Yan, confirmation. Ang mother kayan ay chrism oil. Day 2 of our Concepcion classes here at Edessa Hall of St. Paris. This is short Grande again. Naga. Tawan ko'y punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko'y napapainda. Puso ko'y umaawi. Ang mga kamay ay kumakawag sa tugtuging makalagi. Iwang ko'y kumikibo. Kamay kumakaway, nagpupuri mong sigla. Nangulundag pa sa tuwa, sumasayaw, kumakanta. Ito ang tanging alay ko sa'yo, Ama. Ang lahat sa buhay ay saya. Si Jesus ang lahat sa buhay, kaya may saya. Problema'y dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kaya may saya.
karahayan, sa paglalang kang kinamay, asin pagtao sa muling buhay, sa among puso, nagsusulpay ang sa among pasasalamat, sa araw-araw na biyaya na sa among nakakamitan, gikan sa imong pagkamuot, asin pagkahirap. Bendisyonan mo at sa pagkabanalon mo at sa mong pagtiripon niyan, tanganing lalo mapararong ang sa mong pagtubod, paglaong asin pagkamot, huli kang dunong nayaw sa imong mga tatarangon. Ini hinahagad niya mo, huli kay Kristo na sa mong kaburangan. Amen. Lord, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ito nga ang promise ko na kunin ko talaga ang pagsiserve ng Grande. Lagi na akong katikista. Nasunuhan ko po na maging katikista kasi natulungan ko itong pagtukdo, pag-discipline, si motivation. As hindi ko po nag-aalam na nakabutan ko pala akong 11 years. As in, ako po narinis ako sa buhay ko, pero hindi akong makusog. Maski po ako may namamati, napipilay, may rayuma, garatok lang itisyo. Dahil po ko talaga nagpupundo. Sabi ko kay kakurangan, paano ko makakatakdo kung dahil ko makalakaw? Sabi ko, pag ano ko po niya ako sa eskwelahan, dahil ko naman ako pagkulungan yung bilis ko, ano man namamati ko. Pag abot ko na lang sa harong, puturo na lang ako mahilang. Pero pagkukunisyon kasi pagkuranan, nasa ko si St.Jude, siya po ang confirm yung pinakasalan. Siyempre, pero may katabang man si Mama Mary. Okay. And then, yung man talaga ang tinataos ako. Hanggang niya, namamati ko na. Pero hubin pa ako. Ang primerong trabaho ng simbahan ang evangelization, ang pagpalaganap kan maray na pareha. Kaya ang katekista is supposed to be the echo of God's word. Pero kita mga Dahil kung po ka mo require, hindi naman po ka mo tigsusubol. Kung gusto mo rin mag-stay, welcome. Kung ka mo kumainot na, bye-bye. Pero, sino may iba pang mainot na, ako po, mainot na po magpapasalamat ko sa inyo. Si mga participants, sa mga dating na sa ibang parakya, salamat po nuno na maray sa inyong partisipar kasi sa inyong May workshop kami sa Naga. teacher, wala kami po. Mag-assign lang ka mo, tomorrow po may datihan na katikas pang matulog. Ikaw ay masaya, umasya ka. Ikaw ay masaya, ikaw ay masaya, gawin lahat. Kung ikaw ay masaya, Kung ito ay sisigla, kung ikaw ay masaya, gawin lahat. Tulog na da. Natutulog si Lola. Si Lola. Si Lolo. Gising na. Umaga na. Ay, may action. si nanay, si nanay, si nanay, si nanay.
iwan kami lingawan, tuman sa imong Distribute ng certificate and iba pang mga nominaryo. Viva el Divino Rostro! Viva! Okay. Pangaji kita, kapampo kita naman. Bless us, O Lord, in this day gift which you have received from your bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Congratulations. We are about to graduate this Sunday na ba? Saturday afternoon, after the 3 consecutive days of basic orientation for Catechism here at St.Jude Parish. Talk of Father William. Sabi ko, so you are the popular Father Party. Nasa boses ko palang ulam na. Anyway, wala na may pag-isas lang here in St. Jude. Ang catechetical ministry is under the umbrella or the class of education. At ang mandate ng education cluster ay yung to contribute to the evangelization program of the parish. That's why ikaw talaga na mag-conduct kita kainin. So congratulations sa ang aming Cinderella, ang aming maganda Daragang Magayon, pag Daraga Albay, na sabi nanay, kapatid. Hindi may sa kinukutusan. Anyway, so salamat po sister. So, ano na? Tan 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 tan. Woo! Okay, to start off. Da da da.
ko na, sister. So, we'd like to listen to you kahit na for 3 days yata, nakinig kayo. But today, more of kayo nagsasalita. But since last day na, mas gusto mi pang madangog sa inyong mga masasabi tungkol sa tuyong libro sa tulong aldaw, yung impression. Sabi ko kasi bago sister. Debut. Magandang hapon po sa inyo, Davos. Maray na hapon po. Bago po ako nakaabot dito, sarap po ako sa Jonah, sister. Nagparagay-dai muna. Pero lagi po talaga yung palagi ang mahal na Diyos. Sangari, mapaduman ka sa iyang plano. So, yan. Para po sa kuya, ining BOP, dako laon na, aha! Anak ko lang mga ibang bagay-bagay manunod kay Jesus. Pero kadapat pa pala na po, kaikuan maaraman, as in, mas mabisto pa siya. So, yan po. Salamat na nakabalik po ako dito sa grupo. Nangarig madagdagan ang sa kong kaaraman, ang sa kong kakayahan, as in magkaikuan ng tamang attitude para maging sarong maray na katekista. So, ko itong sinabi na, sabi ni Father, na ang role mo as catechist, iyon na mag-reflect sa buhay ng katekista ang imahe ni Kristo. Masakit! Masakit po. Pero kakayahon. Kakayahon magpuon sa harong. Ano po, itong simpleng maging ang may modelo ba kita ng pagiging simple. Ano si Mama Mary. Naging simple. Ano kung lamang ang iba niyang katangian. Okay na yan sa kuya. Salamat po. Darahon mo ako sa inyo. Thank you As in po. darahon. Sa inyo. Good afternoon po. Ang sa totoo lang po, digdi ko lang naarawan na tatao man pa na ako mag-ibon ng prayers. Actually po, sabi sa ko ni Brad Banning sa bago, madaya da kami, kasi last group kami, nanodan mo na itong mga ibang sa first group sister. Sabi ko kasi actually, yung prayers mi po, ito ang inot ming naginibo sister. Before pa po nagpurunan ang nahaman mi na ito, kaya digdi ako nakanood magibong prayer. Saka po, naugma ako kadakol na akong amiga, kadakol na akong kabisto. Actually, kang mag-pandemic, sa harong na lang po ako, kang magadan si Agong po, sa harong na lang po. But then, kang magrani po sa kuya si Sis France, na sabi niya, Sis, magkatikista ka na. Sabi ko, itry ko kasi ang aram ko masakito magtuklo. Actually po, halipot ang pasensya ko sa mga aki. Pwede po ako nag-teacher kasi pag di tulos nakakanood ang mga aki, kinukulong ko. Pero di po nakanood ako magpasensya. Tapos naaraman ko na si Jesus Christ po pala naging human din na araw sa to, mas kinaaanggot siya. Tatao siyang magpasensya, tatao siyang magpatawad. Kaya salamat po, hindi ko po nanodan ang direksyon ko kung pasensya. Ako mo yan. Nangamundo po ako kasi garong na matricule. Late si paglaog ko. Kung baga sa katupa ko pig-aaral. Ngunyan lang ako nag-join. Teacher po ako for 15 years. Mathematics teacher sa Kamhay. Tapos nag-retire. Early retirement, nag-insurance na. Garo po maayo akong oras sa araw ka na. Ang permi ko lang rason, may cut-off, may drive, Pero na-realize ko po, itong tulong aldaw, natagal ko ba yan? Kaibahan ko po ang doktor ko. Tapos po, nakakuha ako ng garo community na. Napo na naman. Hindi ka po pwede mo. Paano ko yung August 11 po, nagadan si husband. Ay. Kaya sabi nila, kung dahil pag nagadan, dahil ka ma-join, daiman niyang reason. Kaya lang, itong si Smell ba kaya? Nanggana po kaya akong laptop. Ay, wow. Bigla po yung St.Jude. Ayun pala. Tapos, sabi ko, ako kong auto. Sabi ko, sabi ko St.Jude. Ako kong auto, may auto na ko. Ako kong bike, taday ko tatao. Laptop na lang ako. Tinao talaga si laptop. Tapos, buhay pa ka to si husband.
Pag-claim ko kang laptop na met ko si Sis Melba, nag-imbitara niya ako, hindi, sabi ko, sige, main ako dyan, matukdo garo, matukdo ga. Ako nga ako ang inot na student. Because maluya ako about sa satuyang religion. Kadakol kong questions, kadakol kong abot. Paglalaog ko sa St.Jude, nariribong ako kung sa'yo na ako maduman, kung kay Virgin Mary, kung kay St.Jude, kung kay ano. Basta ang sabi, basta Lord ka lang da. Saka sabi, si St.Jude gabos lang sa Parish, gabos sa problema dyan. Kaya ano man dati, Virgin Mary, ako po Francia. Namundag ako sa feast ni Lady of Peña Francia. Saka si Agong siguro gusto talaga akong ibanan. Sa 18 po, kapistahan ni Ina, birthday ko, pakaaga, 40th niya. Kaya, very memorable ini. Ang aki ko po, abo nga niya mag-ayon. Anino ko da siya, anino. Tapigil iba na niya ako. For 3 years, nag-resign siya sa trabaho. Pipantayan niya si papa niya. Kang maganda, hindi ko alam kung baka babayaan niya na. Inot po. Sabi ko, inot po may natibay sa po si Sispan ko. Sabi ko, dati may nga po kayang kaibanan sa Couples for Christ. Sa sisnaog mga ni ko, takada ko pala na ako ibigabis ko. Mga dati may sa Couples for Christ. Sabi ko, kung kaya ko daw, yan, hindi ko magawa ko yung kaya. Matarasong lang yan. Dahil na nga ako nag-opisina. Ako po kaya graduate, retired midwife po ako sa AJU Tinambag. 37 years po ako duman. Kadto, kang nagsiserve pa kami kang buhay pa si Agong ko. Paano man? Ako nagsiserve po kami, ang kapot ni po, mga youth. Almost 20 years kami nagkapot ng youth. Kaya sabi ni sis, kaya mo ngayon, yan, nagkapot ka namin. Iba man nga ako sa eskwela, para sulit na ako sa blackboard, dahil ako tutuon. Tuon na ako magbakuna. Ang paaki magbakuna. Tanong ka kaya mo kaya yan, sabi. Sabi daw nga ako, sige po nga ganyan, guidance kay Lord. Sabi ko, ano daw nga ako, kaya ko daw yan, Lord. Sige po. Tapos, nag-attend na po ako, Sister Ming, mga formation sa katedral. Sabi ni Monsignor Bejolo, sige na nga yan. Mag-iba-iba ka na nga dyan, magatod kang pagsungko kay Virgin of Peña Francia. Sabi ko, magkasupag mangkimon, sige kung man ang digdi, dahil makaday ko muna ako tatawanan ni positive na result kung makumit ako. Kaya sabi ko, sige na lugod si Spani, pero nga ako tarabangan nito ako. Tadi, iba man nga ako itong sa Couples Workers, iba man nga ako dyan sa eskwelahan. Pagkutang sa bakuna lang ako, kaya-kaya ko yan. Kaya, nagpapasalamat po ako sa nag-invite sa ako, tapos yung mga kaibanan ko pong nag-coverist ko na po, ngunyan, mga classmate. Tapos kasi spotchit po, si mga dati kong pag-iriban. Salamat pong maray, nadagdagan po ang sa kong kaaraman sa kayo tungkol po sa pag-ano bigo. Diyos maray na napon ko. Ang kakuya ko ma-share sa inyo po. Ako po kaya nakalaog po ako sa Handmaids of the Lord. Dyan ko po namatea na dyan po nagtalubo ang sa kuyang pagkabuhay Kristiyano. Kunyan po, naisip ko po na paano po makahiras o makatukdo, lalo na po sa mga kaakian. Kunyan po, nag-isip po po ako na maging katekista, kundi po, iniisip ko kung paano. May nakaputan man po ako, ang sabi po, may mga proseso man po na kayan. Ngunyan po, dinagduwa-duwa na po ako na magtukdo sa mga aki. Ngunyan po, nag-abot po ang sa kuyang pangatulugan. Iyon na po yaon na ako igay. Na may nag-imbitar man po sa ko, si Ate Liti po,
Nagpatugon po siya na kung pwede po na anak. Ako po mag-attend ng ano po yun, CLC. Dahil po ako nagduwa-duwa na mag-ibig. Katekista, kaya katekista, sagkod paman. Sa likod po kay Ning, ano na sa likod? Kan gabos na mga nangyari ngunyan, nakadarang ko po si mga magagayon nindong mga tinararam kanina, sharings. Gabos na yan masasabi ko, grasya po kan mahal ng Diyos. Kasi syempre, ang mga tao po na nagtarabang, suporta, maski makukulong na ang bitis. This is Edessa Vlog. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. Mwah. This is Edessa Vlog.